Dear God, thank you for the opportunity to meet together. Please help us to come together to make this institution reflect your kingdom. Breathe life into our ideas and decisions. Help us build a team that has love and respect at its heart. Give us the strength to continue working for your kingdom in this time of pandemic. Lord, come give us the inspiration to be the best we can be. May we be a shining example of your goodness and truth within, wherever we are. Inspire our thoughts, discussions, and ideas, and continue to remind us that all that we do here today, all that we accomplish,
is for the pursuit of truth for the greater glory of you. We ask these things in your name. Amen. Ako'y anak ng lupang hinirang, kung saan matatagpuan ang timyas ng perlas ng silangan, nagniningning sa buong kapuluan. Taglay ko ang hiwaga ng silangan, at saan mang bayan o lungsod, maging timog, hilaga at kanluran, ang Pilipino ay namumukod. Sama-sama nating abutin, pinagkamatayog na bituin, at ang aking tagumpay, tagumpay ng aking lahi, tagumpay ng aking lipi, ang tanging hinimithi at hinahangad. Hangad ko'y tagumpay natin lahat. Ako ay may isang munting pangarap sa ating dakilang lupain, at sa sama-sama nating pagsisikap, sama-sama ring mararating ang iba't ibang galaw, iisang patutunguhan. Dito isang araw, isang kapuluan, sama-sama nating abutin, pinagkamatayog na bituin, at ang ating tagumpay
morning, Sir Francis. Good morning, Sir Jeff, and welcome to Barkada Kontra Droga orientation of our institution, Sinalhan Integrated High School. So, Sir, do you have any idea? Batiin mo muna ang ating mga viewers for today via YouTube. Okay, isang magandang umaga po sa ating mga mag-aaral at sa buong komunidad ng Sinalhan, ng Barangay Sinalhan. Ang ating mga batang Sinalhan dyan, good morning sa ating lahat. Alam ko na marami kayong matututunan sa ating programa ngayong araw nito. Good morning sa iyo, Sir Francie. Good morning, and we would like to invite as well our parents, our Sinalhanians to watch kasi sobrang napakaganda ng topic natin for today. And last Saturday, I guess, or hindi siya guess, no? Nagkaroon ng national orientation about Barkada kontra Droga, and doon diniscuss what are the effects of drugs sa atin, ano ba yung mga possible na activities that the school may actually implement sa kanilang mga programs. So ayun, sir, ano-ano pa ba yung mga gusto mong batiin? Sino-sino pa yung mga gusto mong batiin sa ating mga viewers? Meron ba? Siyempre, bukod sa ating mga, aside from our viewers this morning, gusto ko rin pong i-comment at batiin din po ang mga taong nasa likod, the people behind this program. Especially Sir Nel, kudos to you, At sa atin pong school head, maraming salamat din po sa isang ganitong programa po na alam po natin. All we know ay marami pong matututunan ang atin pong mga mag-aaral dito. At syempre, yung mga bata, Sir Francine, nakita din po natin yung mga batang kasama dito, talagang kita naman natin sa school. Bago pa tayo mag-GCQ, nakita natin sila kung paano pinaghandaan ang programang ito. Ayun, speaking of GCQ, no, under GCQ na naman po tayo sa Laguna, and we're hoping that this pandemic ends para naman magkaroon na tayo ng face-to-face. Kasi it's a new thing for us, sir, no, Sir Jeffrey, yung gantong situation na wala tayong face-to-face. Napakahirap talagang kumilos, especially yung mga gantong mga event, nakakamiss yung crowd, yung mga students natin, nakakamiss talaga yung mga ganong scenarios. And also, let us keep on praying that this pandemic ends. Sana and wala ng GCQ, wala ng MGCQ. Yung totally, As in normal talaga, hindi na natin need magmask, no? And we would like to remind everybody to keep safe. Sundin natin yung mga protocols na ini-implement ng ating government, IATF, wear your face shield, face mask. And ngayon kasi di ba bawal na ulit lumabas yung mga bata or mga teenagers 21 years old and below. Kaya ayun, ingat po tayo everyone. Ayan. Okay. Sir Francis, before we forget, gusto nating batiin ang ating mga kasamahang guro sa Sinalhan Integrated High School. Good morning po sa inyong lahat. Sa ating school head, Ma'am Chi Pigolio, sa ating pong mga MPs, Sir Magan and Sir Ferdy, magandang umaga po sa inyong lahat. Yes po, good morning everyone po sa ating lahat. Enjoy watching, and I hope that you will be gaining a lot of learnings for this webinar. So without much further ado, Sir Jeff. Okay, so wag na po nating patagalin ang programa. At may we call on Sir Ferdinand Trinidad, our master teacher too, for his opening remarks. Bigyan natin ng isang virtual clap si Sir Ferdinand. Yan. Okay, maraming salamat Sir Jeff at Sir Francie, at siyempre sa ating Kontra Droga Coordinator, Sir Nel. Good morning po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating kabarkada kontra droga. Kumusta na po kayo mga kabarkada? Kayo ba'y estudyante o magulang? Kabarkada namin kayo kontra droga. At ano ba, meron na ba tayong nahikayat na kabarkada natin? May dadagdag sa ating programa na Barkada kontra Droga. Sana ay marami na upang marami pa tayong matulungan, mabigyan ng kaalaman para sa ganon tayo ay makapagligtas ng mga kabataang kapwa natin o kaya ng mga tao na kapwa natin upang sila ay maiwas sa paggamit ng droga. Mapalad ako sa araw na ito dahil ako po ay nabigyan ng pagkataon na makapagsalita sa harap ninyo in the absence of our school head, Ma'am Chi Pegolio.
nakita ko po yung tema ng programa ngayon, Kontra Droga, ay napakaganda. Better knowledge for better care. Ayun. Ang totoo po niyan, ang tunay na kasagutan upang maiwasan natin ng droga ay ang alamin ng mga katotohanan, at kapag kaalam na natin ang katotohanan, hanggat maaari, huwag na po tayong gumamit ng droga sa simula pa lamang. Ayan. Kung inyo pong maharapatin ay, total ako naman po ay nanggaling sa kabataan na gaya ninyo. High school life, ika nga, maraming barkada. Ayun. At dahil sa barkada, marami kang magagawa. Marami kang nagagawa. Minsan, tama, karamihan ay mali. Hanggat merong nagsasabi na mali ang iyong ginagawa, hindi ka titigil. Pero kapag walang nagsasabi, ikaw tiyak ay mapapariwara. Hanggang sa kami ay nakatapos ng pag-aaral, meron akong kabarkada. Siya ang unang nagpunta dito sa Laguna. At dahil magkabarkada kami, noong nagkaroon ng bakante sa kanilang paaralan, inanyayahan ako. Sa makatwid, kaya ako nagpunta dito sa Laguna. Close friends kami, maganda ang aming samahan. Isang araw ay nagpunta ako sa kanilang bahay. Pasensya na po, ikukwento ko lang ng konti para meron po tayong basehan. Inaabutan ko yung kanyang anak ay tumakbo papunta sa akin pagkabukas ko ng pinto. Napansin ko, merong mga marka ng hataw sa bata. Na yung batang yun ay sa palagay ko 3 hanggang 4 na taon lang. Hindi ko alam na yung barkada ko pala ay gumagamit na ng droga. At ang pinakamaganda kong nagawa doon ay nakumbinsi ko siyang umuwi sa aming probinsya upang siya ay mapigil sa barkada na gumagamit ng droga. Sa makatwid ay nakauwi po siya. Pero dahil nandoon na sa kanyang katawan ang droga, tila mahirap na niyang matakasan. Hanggang sa isang araw na balitaan ko na lamang na merong malala siyang ginawa. Ito ay pinagsamantalahan ng kanyang anak. Masakit, pero yun ang katotohanan. Saan nagsimula? Sa paggamit po ng droga, mga kabataan. Tapos mo yung pangarap mo, narating mo yung pangarap mo. At sa ilang iglap lamang ay ito ay nasira dahil sa walang kamalayan tungkol sa paggamit ng droga. Sana po sa mga adhikain, sa mga advokasya ng ating paralan kontra droga sa pamumuno ng ating coordinator na si Cernel, tayo po ay gumawa ng ating bahagi. Paigtingin natin ang ating kumpanya laban sa droga. Lalong-lalo na po sa ating barangay, ang barangay Sinalhan. Ang barangay Sinalhan. Na kung saan, sa pamamagitan ng pagbibigay natin ng mga nararapat na impormasyon, katotohanan tungkol sa droga, maaring yung iba kahit nakagamit na ay magkaroon pa rin ng tsansa upang ito ay makaiwas sa droga. At lalong-lalo na para naman doon sa mga kabataan na walang kamuwang-muwang na ginagamit ng mga taong walang awa sa kapwa, na kahit kabataan ay ginagamit nila para lamang sila ay makapagbenta ng kanilang produkto na alam naman nila sa umpisa pa lamang ay sumisira sa buhay ng ating mga kabataan. Kapag nag-umpisa yan sa isa, magsasanga po yan sa pamilya. Kapag nagsanga po yan sa pamilya, magsanga pa rin yan sa community. Kaya
Sa pamamagitan sana ng programang ito ay mapigil natin ang paggamit ng droga sa ating community. Yan po ang isang adhikain ng programang ito. Kung narito lamang po si Ma'am Chi, maaring sasabihin niya sa inyo, ang pinakamabisang pangontra sa droga ay ang inyong pangarap sa buhay. Ano ba ang inyong pangarap sa buhay? Yumaman? Pwede naman yun. Mahabang paraan, pero tiyak mararating natin. Droga? Mabilis, pero sasaglit lang po yun. Lalo pat kung ang nakataya ay ang ating buhay. Kung tayo lamang po ay marunong makinig, ay makakaiwas po tayo sa mga ganitong problema na dulot po ng droga. Ang Diyos po, sa unang panahong pa lamang, ay binigyan na tayo ng paalala. At muli, sa pamamagitan po ng ating mga tatawag natin na apostoles, ay nagbigay pa rin po ang Diyos ng paalala. Babasahin ko lamang po ang Galatia 5:21 para po meron tayong basahan. Ito po ay karugtong lamang po ng ibang mga bagay na ginagawa natin. At puntahan ko na po kaagad yung bahagi nito, mga paglalasing, mga kalayawan, at mga katulad nito. So kasama po doon yung droga, yung sigarilyo. Tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipaalala sa inyo. Tulad sa aking pagpapaalala ng una sa inyo na ang nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Ang ibig pong sabihin, kung tayo gumagamit ng droga, tayo ay mapapasama. At dahil tayo ay mapapasama, ay yun po ay karumal-dumal po sa Diyos, hindi po tayo karapat-dapat para sa Kanya. Sa ating pong guest speaker ngayong araw na ito, Sir Jeremy, Christian, and Inovero, at sa lahat po ng mga tao na nasa likod ng programang ito, lalong-lalo na sa mga kabataan, mga magulang na nakikiisa sa programang ito, maraming salamat po sa inyo at nawa ay bigyan natin ng pagkataon itong programang ito. Mag-share po tayo, gawin po natin ang ating bahagi. Maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po, Sir Ferdy, sa aming Master Teacher po sa isang napakagandang mensahe po para sa ating mga mag-aaral at sa buong komunidad ng Sinalhan Integrated High School, maging sa Barangay Sinalhan. Sir Francie, gusto ko rin pong batiin ang ating napaka-supportive na barangay captain. Of course. Hello po, Kap. Magandang umaga po. At sa bumubuo ng sangguniang barangay ng Sinalhan. Of course, bro. Ayan, of course, Sir Jeff, I would like to mention lang yung sinabi ni Sir Fertz, yung ating theme for this year, yung yung better knowledge for better care. So, ayun nga, it was mentioned din dun sa orientation last Saturday nga. Sabi nga, it's kinda joke lang naman. Sabi nila, when you use daw drugs, parang buhay ka pa, nasa heaven ka na. Di ba? Parang it's like ironic din in a way. Pero tingnan natin yung consequences ng paggamit ng drugs. Di ba? No, it has really, di ba? Meron siyang consequences. Kaya we would like to raise this campaign not only for our students, but at the same time, we would like to have the community itself, yung Sinalhan, no? And if ever, pwede rin natin palawakin pa yung scope nitong campaign na to. Okay, so thank you so much for that, Sir First. And now, we would like to call in our beautiful health coordinator to introduce our guest speaker. Let us all welcome Mrs. Janet Martinez. Yes, welcome, Ma'am Janet. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga kasamahan sa Sinalhan Integrated High School, sa ating mahal na punong guro, Ma'am Cristina Pegolio, sa ating mga master teachers, Sir Purds and Sir Magan.
Magandang umaga po kay Kapitana at sa lahat po ng taga Sinalhan, sa lahat ng mga magulang at mga mag-aaral na nanonood ngayong araw na ito. Ang speaker po natin ngayong umaga ay kilala bilang isa sa mahusay na registered nurse sa Division of Santa Rosa. Siya po ay nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Nursing sa Colegio de San Juan de Letran, Calamba City, at nagtapos ng Master of Arts in Nursing sa St. Jude College, Manila. Nagtrabaho siya bilang nurse sa Laguna Provincial Hospital, sa Brent International School, Manila, City Government of Santa Rosa. At sa kasalukuyan, siya ay public school nurse for Senior High School in DepEd Division of Santa Rosa City. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming our guest speaker for the day, Mr. Jeremy Christian N. Invero. Morning po. Naririnig po ba ako ng malinaw? Okay. Sir, paki-flash na lang po yung sa presentation. Okay. Magandang umaga po sa lahat ng ating viewers, mga nanonood, estudyante, teacher, mga magulang na nanonood po. So ang topic po natin ngayon is tungkol sa Barkada kontra Droga na may temang Better Knowledge for Better Care. Okay? So, sa RA 9165 po, which is the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, nakasaad po sa Section 42 na student councils and campus organizations, all elementary, secondary, and tertiary schools, student councils and campus organizations shall include in their activities a program for the prevention of and deterrence in the use of dangerous drugs and referral for treatment and rehabilitation of students for drug dependence. Ibig pong sabihin na to na meron pong basihan ang pagtatayo ng mga grupo na tumutulong sa pag-prevent po ng paggamit ng droga ng mga kabataan natin. Okay po? So ito po ang pinakabasihan po natin. May batas po ito. Kaya kailangan din po natin siyang sundin. So ano po ba yung role ng DepEd sa anti-drug campaign? Ito po ay nakasaad sa Philippine Anti-Drug Strategy of 2018 or PADS. Para sa Department of Education, ang una, participate in the primary prevention program for the demand reduction drive by integrating the instruction and drug abuse prevention and control in the elementary, secondary, senior high school curricula of all public and private schools, whether non-formal, informal, and indigenous learning. Hindi po ito para lang sa secondary, no? Nakikita naman po natin na pati sa elementarya, meron din po. Itinuturo din na po dito kung paano tayo makakaiwas sa tukso ng droga. Siyempre, andyan din po ang participate in the conduct of supply reduction drive by causing the arrest of drug violators in the school, its immediate vicinity, or even beyond if they are in attendance at any school or class function in official capacity as school heads, supervisors, and teachers. Ito naman po, ibig sabihin po nito, meron pong mga strategy na ginagawa sa school kung paano po natin maiiwas ang pagpasok ng droga sa mga eskwelahan po natin. Meron pong role dyan ng mga school heads, mga supervisors, at mga teachers po natin para ito po ay ma-implement ng maayos. So number 3, support the primary prevention efforts through intensified drug awareness initiatives, development,
and publication of information and education materials on dangerous drugs and distribution of these to students, faculty, parents, and community. So, ito po, dito rin po pumapasok naman yung Barkada kontra Droga. Ano po? Ito po, meron pong program na para po sa drug awareness. Maiwasan din po kung ano ang mga nandun sa area nila na drugs. Then, capacitate principals, guidance counselors, teachers, and other school personnel on preventive drug education and utilization of support instructional materials. Sa ngayon po, ang drug education po is naka-integrate po sa curriculum. Okay po? And assist the DDB in the evaluation of drug-related information, education, and communication materials and collaterals to determine appropriateness. So, ang DepEd po ay kasama sa Dangerous Drugs Board. So, pagdating po sa education, sa disseminate ng information po sa mga kabataan at sa iba pong tao, ito po ay role ng DepEd. So, bago po natin pasukin ang Barkada kontra Droga, syempre kailangan po muna nating alamin kung ano po ba yung mga facts tungkol sa drug abuse. Hindi naman po tayo pwedeng mag-implement ng programa nang tayo mismo ay walang background sa ina-advocate po natin. Okay po? So, ano po ba ang drugs? Drugs are chemicals that affect a person in such a way as to bring about physiological, emotional, or behavioral change. Dangerous drugs are those that have high tendency for abuse and dependency. These substances may be organic or synthetic and pose harm to those who use them. So, ang droga po, ito po ay may epekto po talaga sa ating katawan. So, pangangatawan sa ating utak lalo. So, andyan po, di ba, yung emotional and behavioral change kapag po inabuso po natin ang isang droga. May mga droga po kasi tayo na para mapagaling ang ating katawan. Pero kapag inabuso po ito, syempre, iba na po ang magiging epekto nito. Okay? So, ano ba ang drug abuse? Drug abuse exists when a person continually uses a drug other than its intended purpose. This continued use can lead to drug dependence, a state of physical and physiological dependence or both on dangerous drugs. Siyempre, ito na po yung take ng sobra. Ano po, na sa isang klase ng droga. Kung ang dose lang po sa inyo dapat is 3 beses sa isang araw, ang ginagawa mo naman is ginagawa mong 5 o 6, ito po ay drug abuse na. Masyado ka ng na-eengganyo sa epekto nito sa iyong katawan. So, drug addiction po, drug addiction is a complex and often chronic brain disease. It is characterized by excessive drug craving, seeking, and use. Addiction is caused by brain changes caused by constant drug use. So, ito na po yung hinahanap-hanap na po natin yung droga na inyong tinitake hanggang sa kailangan every hour gusto mo iniinom ito dahil sa nasanay na po ang utak natin sa ganong sensation. So, yun po yung drug addiction. Dependency, this is the state of physical and psychological dependence or both on a dangerous drug or drugs experienced by a person following the use of that substance in a periodic or continuous basis. A person dependent on drugs will experience withdrawal reaction, also known as cold turkey. Sometimes that occur after long term of use of a drug is reduced or stopped abruptly after abstaining from drugs. So ito na po yung sinasabi natin na masyado na po tayong nakadepende sa droga na yon. At pag
biglang tinigil po natin, iba na po ang nagiging epekto sa ating katawan. Hinahanap-hanap na po talaga ng katawan natin yun na nasanay na po talaga. So yun po yung dependency. An example po would be the alcoholic. Ano po? Ang isang alcoholic ay kapag biglang itinigil niya po ang pag-inom ng alak, nagkakaroon po siya ng nag-chills, para siyang nagkakasakit. Ano po? Yun po ang nagiging epekto sa isang alcoholic. Okay? So, ano po bang sitwasyon natin ngayon dito sa Pilipinas? So, estimated drug users in the Philippines is 1.3 million. Ano po, sino-sino po ang usual na gumagamit? So, sa edad, 20 to 29 years old. Okay? So, ito po yung edad ng talagang malakas po din ang impluensya ng barkada or nasa paligid mo. Then, ratio of male is to female users, 10:1. So, mas marami po ang lalaking gumagamit kaysa sa babae. So, sa civil status po, marami po ang na-note na married po. Ano? Then, employment status, yung mga may trabaho, yan po yung mga na-identify na usual na gumagamit ng droga. Then, the educational attainment. Ito po, high school level lang po ang mga natapos ng mga gumagamit po ng droga. Hindi na po sila, yung iba hindi na po nakakapagtapos ng pag-aaral. Okay? So, ano po yung madalas nilang ginagamit na droga? Polydrug. So, ibig sabihin po nito ay iba't ibang klase ng droga. Ano-ano naman po yung mga common na ginagamit po dito sa Pilipinas? Siyempre, andyan po ang methamphetamine hydrochloride or shabu, cannabis or marijuana, at inhalants. Ito po yung mga sinisinghot. An example po ng sinisinghot na very common is, siyempre, andyan yung rugby. Ano po? Okay, so yan po ang sitwasyon po sa Pilipinas. To think, ito po ay 2012 survey pa po. So ano pa pong ibig sabihin nun? Baka po mas mataas pa ang numbers na ito kung sa present po natin i-compare. Okay? So ano po yung mga common drugs at ang epekto po nito? So syempre, ang methamphetamine hydrochloride or shabu. Okay? Street names, shabs, ice, meth, kristal, basura o tawas. Kasi po ang itsura niya is parang tawas nga naman ho. Okay? So methamphetamine hydrochloride is found to have harmful effects to the brain. It changes how the brain functions. Studies have shown that methamphetamine users have reduced motor skills and impaired verbal learning as a result of alteration in the activity of the dopamine, a neurotransmitter involved in reward, motivation, experience of pleasure, and motor functions. So, ang methamphetamine po ay considered as downer, nakakapagpababa po ng, kumbaga, lakas ng isang tao. And ito po, pinapababa niya rin po yung dopamine natin sa ating utak. So, ano pa po bang epekto ng shabu sa katawan? Extreme weight loss, severe dental problems, yung mga iba na po ang itsura ng ngipin po nila, at syempre, yung amoy ng kanilang hininga, hindi masasabi po natin hindi po kaaya-aya. Anxiety, masyado silang natataranta. Confusion, nalilito. Insomnia, hindi na po ito nakakatulog kasi po hinahanap-hanap po nila ang droga. Mood disturbances, minsan mabait, minsan nagwawala, ganyan po. And violent behavior, lalong masyado na pong ang kanilang ugali, yung kanilang masyadong hindi na po maganda. Okay, ano po? Okay, so yan po ang shabu, yan ang epekto ng shabu sa katawan po, sa isang tao.
Next po is yung cannabis sativa or marijuana. Ano bang mga street names niya? Weed, jutes, pot, grass, damo, chonke. O, di ba? Alam na alam yan. Okay po? So, marijuana uses a person's inability to form new memories and shift to focus. Its active component, tetrahydrocannabinol, also disrupts coordination and balance, posture, and reaction time. Thus, chronic marijuana use significantly reduces a person's capacity to learn, carry out complicated tasks, participate in sports, driving, and operating machineries. Study also shown that marijuana can lead to lung cancer and other problems in the respiratory and immune system. Okay? Ano-ano ba yung mga health problems na madadala ni marijuana sa katawan? Problems with memory and learning, distorted perception, sight, sound, time, touch, trouble with thinking and problem solving, loss of motor coordination, and increased heart rate and palpitation. So ito yan po yung mga epekto ni marijuana sa katawan. Nasabi po dyan na pwede po itong mag-lead sa lung cancer. Kasi di ba kung paano po gamitin ang marijuana is para po siyang yosi kung gamitin. So, yung mga chemicals po na inilalabas ni marijuana is dumidiretso po iyan sa baga. Okay? So, sinabi din po dito na hindi naman na po nakakapag-isip ng mabuti ang mga taong nakagamit ng marijuana. Ano? Kasi gawa po ito ng epekto sa kanilang utak. Okay? Next po is inhalants. So, effects of inhalants are similar to that of alcohol, including slurred speech, lack of coordination, euphoria, and dizziness. Inhalant abusers may also experience lightheadedness, hallucinations, and delusions. So, para pong lasing ang parang alak po ang epekto nitong inhalants na ito. Okay? Kumbaga sa lasing, hindi po nakakatayo ng mabuti. Yung pagsasalita niya po is parang hindi na po maintindihan, tapos nahihilo. So, ano-ano pa po bang effects na hindi maganda sa katawan? Siyempre, hearing loss, pagkabingi, paninigas po ng mga muscle, lalo sa braso or sa hita, central nervous system or brain damage. Once na nagka-brain damage po ang isang tao, hindi na po ito nare-reverse. And bone marrow damage. Yun pong bone marrow which is responsible sa pag-produce ng red blood cells po natin. Yan po yung magiging epekto. So, ano-ano ba yung mga signs of drug abuse? Ito yung mga mapapansin po natin sa ating mga kaibigan, kasama sa trabaho, or membro ng pamilya na gumagamit po ng droga. So number 1, andyan po ang declining interest in school or work. So hindi na po siya interesadong mag-aral or hindi na siya or pumasok kasi po iba na yung kanyang focus na sa droga na. Suddenly changes friends. So, iba na po yung sinasamahan niyang mga kaibigan, yung mga kaibigan niya sa pagdodroga, yun na yung kanyang sinasamahan. Kasi, iba na po yung satisfaction na nakukuha niya sa droga, yun po yung hinahanap-hanap na niya. Becomes pessimistic, irritable, and anxious all the time. So, masyado siyang irritable, balisa siya lagi. Has to be left alone a lot. Mag-isa. Yung iba po na gumagamit ng droga, mas gusto nila mag-isa na lang sila o ayaw nila nang siya, pinapakialaman siya. Always tired, laging pagod kasi hindi naman na po sila nakakatulog dahil sa epekto po ng droga or kung gumagamit sila sa gabi, which is kung kailan tulog ang lahat, siya po gising na gising naman. Becomes careless and often becomes involved in accidents. So yan po yung mga na-aksidente, nagkakaroon po ng injury sa katawan kasi nga iba na po yung kanilang niisip or iba na po yung coordination ng kanilang katawan.
becomes implicated in a lots of fights. So palaaway. Okay po. Frequent mood swings, paiba-iba po ng ugali or ng mood. Minsan masaya, minsan sobrang lungkot. Ganun po, paiba-iba po. Sudden change in appearance and conduct. Yung pamumula ng mata, biglang pagpayat, constant, laging masakit ang ulo or tiyan, nanginginig, ubo ng ubo, yung mga daliri niya, iba na po ang kulay, at laging may sipon. Okay? Yan po yung mga signs po. Ba't laging may sipon? Ang pag di ba tulad po sa shabu, kung paano siya itinitake, is dumadaan siya sa ilong. So nai-irritate po ang ilong niya. Kaya lagi po siyang parang may sipon. Loss of interest in hobbies or sports. Bigla na lang nawala ng interest sa ginagawa ng usual. Exhibits poor judgment. Pamali-mali po ang kanyang desisyon. And finds it difficult to concentrate. Hindi po siya makapag-concentrate ng maayos. So yan po yung mga titingnan natin na signs na ang isang tao po ay nagkakaroon po ng drug abuse. Okay? So ano ba yung epekto naman ng drug use sa isang kabataan? Okay? So syempre andyan yung arrest or juvenile detention. Pwede kang makulong dahil sa paggamit ng droga. Birth defects in pregnant teens. So yung kawawa naman po ang isang goal na pinagdadalang tao ng isang naging batang ina. Magkakaroon po ito ng mga iba't ibang sakit. And getting fired or problems getting hired. So ngayon po talaga, hindi naman po natin maaalis ang stigma ng pagiging isang drug user. So nahihirapan sila na kumuha ng trabaho or kung malaman man ng isang company na gumamit ng droga ang isang tao, ayun po, na sisante po sila sa trabaho dahil po sa history nila. Kaya yun nga, wag na po nating i-attempt na i-try ito. Kasi para sa future nyo din ito. And syempre andyan, losing friendships or family, lumalayo po ang mga kaibigan mo or ang pamilya na sila dapat ang tumutulong sa'yo. Serious illness or injury, syempre yung pagkakasakit mo bilang sa sakit ng isang tao na gumamit ng droga, hindi na po mare-reverse yun, hindi na po maibabalik yun. And suspension or expulsion, pagkatanggal po, either sa work or sa school. Dahil po sa paggamit ng droga or paggamit man or pagdidistribute ng droga. Ano po? Okay, so ano pang magagawa natin? So helping victims of drug abuse. If you suspect that a friend is using drugs, talk to him or her. Let your friend know that you care. Talk to your parents, teacher, school counselor, or another trusted adult. Offer to go with your friend to his parents or a counselor for help. You alone can't make your friends stop doing drugs. It takes professional help. Counseling, treatment, and rehabilitation are among the interventions that can help someone struggling with the compulsion to use drugs. So, andyan po ang pamilya natin, ang school, ang mga kaibigan natin para tumulong sa isang tao na identify natin na gumamit ng droga. Wag pong matatakot or kung tayo na hindi naman po gumagamit, wag din po tayong matakot na tumulong sa isang tao na nalihis ng landas. Marami po tayong government agencies na handang tumulong sa isang taong gumamit ng droga. And maswerte po ang Santa Rosa kasi meron po tayong sarili nating rehabilitation center. At hindi na po nyo na po kailangang lumayo or hindi nyo na po kailangang gumastos ng malaki para sa pagpaparehabilitate. Kasi kung
if may idea kayo, ang isang private rehabilitation center is malaki po ang ibinabayad ng isang pamilya doon para lang ma-rehabilitate ang isang drug user. Okay? So, yan po. So, at ngayon, meron na kayong idea kung ano yung tungkol sa drug. So, dito na natin i-apply yon sa Barkada kontra Droga. Okay? Sana po maraming tayong estudyante na maengganyo na sumali dito sa Barkada kontra Droga. Ano po? So, the Barkada kontra Droga is designed as a preventive education and information program to counter the dangers and disastrous effects of drug abuse. It aims to empower the individual to be the catalyst within his peer groups in advocating healthy and drug-free lifestyles through involvement in various wholesome activity. So ito pong BKD ay isang preventive education program. So tumutulong po ito na ma-prevent ang isang teenager or estudyante natin sa school na i-try or ma-expose sa mga droga. Ano po? Tulong-tulong po ito, hindi po ito trabaho lang ng isang tao. Kaya nga po ito, barkada. Okay? So sa barkada, syempre, di ba? At least marami kayo. Kaya kayo po ang magtutulong-tulong dito. So ano ba yung objectives ng BKD? To promote people empowerment in leading a healthy lifestyle that is drug-free and productive. So, specific objectives, establish a BKD movement, and po sa school, makapag-establish, train the people in advocating a healthy and productive drug-free lifestyle. Okay? Create a fully drug-free environment in the home, school, workplace, and community. Encourage productive use of time and alternative activities, and provide support services toward the adoption of Barkada concept among families, educators, professional workforces, peer groups, and other sectors. So ito po yung sinasabi natin na tulong-tulong po, hindi po ito one-man team lang. Andyan po, may mga, pwede po kayong mag-formulate ng mga program nyo na kaya ang objective is ihis po yung attention ng estudyante para hindi na niya mapansin ang droga. So yun po yun. Kaya pwede susuportahan po kayo dyan ng schools. Siyempre pwede nyo i-involve ng family nyo, ang mga nasa community nyo po. Kasi may magagawa po yan sila. Okay? So, ano ba yung phases ng Barkada kontra Droga? So, phase 1, ito yung ginawa last Saturday, which is the launching of seminar of BKD. So, nag-introduce nationwide ng Barkada kontra Droga. Kasi, hindi po lahat ng schools, secondary schools sa Pilipinas is nakakapag-establish ng Barkada kontra Droga. Ano po, meron mga schools na nakapag-establish pero mangilan-ngilan lang po. So, presentation of BKD concept, syempre, ano ba yung BKD? Yan po yung ini-introduce sa mga school or pwede po sa mga student councils po ng mga schools. Syempre, andyan yung mga media advocacy, which is posters, jingles, and videos. Issuance of BKD ID cards, guided educational tours to various offices and rehabilitation centers, organization of the BKD core groups. Okay? So, sa situation po naman ngayon, dahil na naka-quarantine, so ito po, hindi naman po ito magagawa yung letter C and D. So, phase 2, capability building, syempre. So, training of trainers on drug abuse prevention. Okay? So, andyan ang RA 9165, medical aspect, preventive aspect, roles of the BKD members, and formulation of action plans. So, kung makakapag-establish na po ang school, pwede po tayong
magsadya na ano tong topics po na ito. Ito na po, actually, ito na yung ginagawa rin natin. Pero pag meron na po kayong mga estudyante na members is doon nyo po naman ano yung pinaka-role nila, ma-discuss sa kanila. And syempre, ano yung mga action plan nyo, ano yung mga future projects nyo na planong gawin. Andyan din yung training on enhancement of life skills, training on the development of IEC materials, and skills training on livelihood. Ito, pwede pong itong gawin ng mga BKD natin sa schools. May mga programs naman po tayo na pwedeng i-tie up dyan. Okay? So, for phase 3, implementation of formulated action plan. So, yun na yung gagawin natin, yung mga nasa action plan nyo. And, syempre, depende po sa inyo kung ano yung gagawin nyo. Okay? So, ano ang pwede? Conduct of sports and other wholesome activities. Conduct of contests. Syempre, example is mga poster making. Yan po yung example ng mga contest natin. Then, provision of livelihood projects. Okay? Example is small scale industries, other related projects. Yan, ganyan. Ito, kung makikita nyo talagang idinadivert po itong mga project na to yung attention ng estudyante para hindi na niya talaga mapansin yung droga. Youth-to-youth visits. Ayan, di ba? Kung baga sa barkada, pinupuntahan mo yung barkada mo sa kanilang bahay. Pero sa sitwasyon ngayon, syempre, iwasan muna po natin to. Kasi, di ba nga, bawal pong lumabas din ang mga non-essential. Okay? Then, production, distribution of IEC materials. May mga mada-download po tayo sa internet niyan. Okay? Posters, videos, jingles, and billboards. And ayun, posting of billboards and posters in strategic places. So example po nito ay sa school, meron po tayong dedicated na BKD billboard. So doon kayo magpo-post ng mga IEC materials, mga announcement, so mga activities nyo, yun, pwede po yun. Then, airing of the jingles and videos during the conduct of various activities. Yan. Then, establishment of BKD centers. So, hindi naman po namin sinasabi na maglagay kayo ng dedicated room for BKD centers. Siguro, pwede nyo po siyang i-tie up sa inyong student council or meron po kayong talagang area or group. Sa example, sa FB group, BKD group, ang Sinalhan Integrated High School, yun, pwede po yun. Okay? Then, phase 4 is the monitoring and evaluation. So, i-report nyo po ang mga naging activities nyo sa National Secretariat. Or, pwede nyo rin pong isubmit sa amin sa division. So, as the NDEP coordinator po ng division, so, yun po, pwede nyo pong pasa sa amin yung reports nyo. Then, syempre, ipapasa po namin yan sa region and sa central office. Okay po? So, ano ba yung mga implementing policies for BKD? So, BKD shall have an open membership of drug-free individuals in the country advocating a healthy lifestyle through engaging in positive and wholesome activities. Syempre naman, dapat ang magiging member nyo po is a drug-free individual. Baka mamaya mag-member kayo ng magme-member kayo ng gumagamit ng droga, baka ma-influensyahan pa kayo. Syempre, dapat drug-free individual. Then, the DDB shall conduct continuing Barkada Kontra Droga orientation seminars in various key settings to promote people empowerment, establish a BKD movement, and provide support services geared toward the adoption of the Barkada concept. So, ang lead agency naman po is the DDB. Pwede po tayong mag-request sa kanila ng orientation para po mas malawak din yung madidiscuss nila and mas makapag-share po sila ng iba't ibang activity
na ginagawa sa BKD. Okay? So, number 3 po, Barkada Centers shall be established in all secondary and tertiary schools. So, yan nga po, sinasabi natin sa secondary and tertiary schools po, pwedeng mag-establish ng Barkada kontra droga. Okay? Ito naman po yung sa letter A, for public schools, the National Drug Education Program or NDEP coordinators shall serve as the head coordinators who then shall assign trained BKD members to man the centers. As of now, ano po, last Saturday during the seminar, the webinar, ang may hawak na po ngayon ng BKD is the youth formation. Ano po? So kami po as sang youth formation coordinator na po natin sa division, ang ano po, may hawak po ng Barkada kontra droga. Pero tulungan naman po kami. So magka-tie up po kami doon sa pag-i-implement ng ng Barkada kontra droga. Siyempre sa community, pwede din po ang pag-i-establish ng Barkada kontra droga. Okay. Number 4, DDB shall train core trainers and implementers on the Barkada kontra droga program in the targeted schools area with the full support of the respective school officials, administrators, and ADAC officials. With ADAC is Anti-Drug Abuse Councils. The activities shall include capability building, leadership, life skills, and livelihood trainings. So pwede po tayong mag-request ng support sa ating City Anti-Drug Abuse Council po, sa City Hall po. Meron po tayo noon sa Santa Rosa. Basta anti-drug campaign, full support po yan sila, lalong-lalo na po ang ating mayor. Okay? Livelihood trainings shall be in coordination with TESDA and shall be supported by the respective ADACs. Okay? So, yan. Pwedeng makipag-tie up din po tayo sa TESDA kung ano po yung pwedeng livelihood training ang pwede nilang i-conduct. School and community assemblies shall be conducted in coordination with the BKD Center staff. Through these assemblies, the number of BKD members and their needs, problems can be identified. The data gathered from said activities shall be the basis for the formulation of plans for the target group. So, yung assemblies, set aside muna natin yan. Siguro pwede online meetings para po mas ma-identify natin kung ano yung mga kailangan sa iba't ibang lugar na mayroon tayong BKD member. Okay? So, number 7, the DDB shall provide the BKD centers with available IEC materials to include posters, leaflets, booklets, and other audio-visual materials. However, mass production of BKD IDs shall be the responsibility of the ADACs concerns. So, yan po. If kayo ay may mga BKD na centers at schools, pwede po kayong mag-post ng mga IEC materials tulad ng nabanggit ko kanina, na bulletin board dedicated for the BKD. Yung mga poster, pag nagpa-contest kayo ng poster making, pwede nyo din po yan ilagay. Okay? Okay. Then number 8, the DDB through the BKD National Secretariat shall monitor the progress and development of every BKD centers or chapter in collaboration with DepEd, DILG, and other agencies or offices concerned. Okay? Then 9, drug referral procedures shall be accommodated in the centers and shall be coursed through ADACs or through the NDEP coordinator. So, kung meron pong tayong na-identify na isang tao na gumamit na-expose sa droga or gumagamit, ang BKD center po ay pwede pong nang mag-refer sa CADAC ng Santa Rosa or through sa division para po ma-refer natin sila sa proper authority. Hindi naman po natin sila pwedeng i-report agad sa police na si ganito gumagamit pala yan. Nang wala naman po tayong ebidensya. So, pwede nyo po siyang i-refer para po
dumaan sa tamang proseso. Okay? Then, number 10, the schools and adults, through their designated staff, shall maintain files, records of BKD members, and shall submit the same to the DDB on a semi-annual basis. The said reports shall be integrated into the BKD database. So, meron pong BKD database ang Dangerous Drugs Wars. Identified po nila kung ilan ang members po ngayon. So, kapag mag-establish na po ang schools, kailangan meron po kayong roster of names na isasubmit po natin sa DDB. Siyempre, dapat may file din po kayo nito sa office nyo or kung mayroong BKD center na i-establish ang school. Okay? So, yun po ang implementing rules ng Barkada kontra Droga. Okay? So, ano po ang role ng DepEd sa BKD? So, A, integrate the BKD concept into the activities of the NDEP of the Department of Education and CHED. So, yan po. Tulong po si BKD coordinator and si NDEP coordinator dyan. Sa pag-formulate ng mga activities. So, ano-ano ba yung mga pwede or hindi pwedeng activities na magagawa ni BKD? Provide technical and other forms of expertise to the Barkada kontra Droga in respective areas of responsibilities. So, tulad po nito, na webinar po na to, nagbibigay po tayo ng mga lectures tungkol sa drugs and dito nga sa Barkada kontra Droga. Provide training on life skills enhancement, livelihood, and alternative activities for student leaders. So, siyempre, yung student leaders muna ang ititrain natin para sila naman yung magre-relay nito sa kanilang mga members. Then, provide or conduct training or seminars on the prevention and control of dangerous drugs among the student leaders. So, mas thorough yung magiging lecture about sa drugs nito. Mas malalaman nila ang kung saan ba ito nanggagaling, kung paano maiiwasan talaga, anong ginagawa sa mga droga na nakukumpiska. So, ganun po ang magiging training nito. And provide scholarship program to the serving members of the Barkada. So, pwede po tayong mag-endorse ng scholarship. Pero, subject for approval pa po ito. Kasi po, wala pa naman po tayong known na budget kung naka-dedicate po dito. So, yun po. Supervise the activities of the student council and respective areas of responsibility. So, yan po. I-check po natin yan kung ano yung mga activities. Baka kasi naulit naman na or baka naman po mayroon pong mas better na activity na pwedeng gawin si student council para sa kanilang schools. And establish a BKD center in every school. So yan, ito po, start po ang Sinalhan. Hopefully, ang ibang schools po, secondary schools natin sa Santa Rosa is may ma-establish na din po na BKD center sa kanilang schools. Okay? So, last 2019 or every year naman po is nagko-conduct ang central office po ng search for the outstanding Barkada kontra Droga implementers in secondary school for year 2018-2019. So, ito po, 2018-2019 pa po ito. Yan po. Meron pong contest every year naman na ginagawa. Isasubmit nyo po ang inyong mga ginawang activities, mga programs nyo na ginawa para po siya ma-evaluate. Baka po kasi naman magandang program ito, maano po siya, mare-recognize po siya. And meron din po itong premyo. So, na-encourage ko po ang mga estudyante ng Sinalhan Integrated High School na kaya nyo rin to. Kasi ang lagi pong nananalo dito is from Mindanao. So, 3 years na silang nananalo. So, pag nanalo pa po sila this year, is mag-Hall of Famer na sila. So, yun.
It is somewhere in South Cotabato, yung school po na yon. Kaya hopefully, meron sa division naman natin na makasungkit naman itong ano na to, award po na ito. Okay? So, ano-ano pa po ba yung mga preventive drug education program na na-identify natin? Siyempre, andyan po ang Preventive Drug Education Program, Policy for Curriculum and Instruction. So, naka-integrate na po sa curriculum ang preventive drug education sa mga secondary school, secondary. Ano po? Siguro natakel nyo na ito on class. So, yun po ang isang program po yun. Then, syempre, andyan po ang National Youth Congress on Drug Abuse Prevention and Control, Drug Abuse Resistance Education or DARE program, Systematic Training on Effective Parenting or STEP. Ayan po, ano naman to? Involved naman dito ang parents natin. Kasi, syempre, isa sila sa mga tao na malaki ang maitutulong sa isang gumagamit po ng droga. And syempre, andyan din po ang random drug testing in public and private secondary schools. Okay? Pero ang random drug testing naman po is hindi po ito ginagawa para lang po manghuli ng mga gumagamit ng droga. Ano po? This is just part po ng study na ginagawa kung ano na nga po ba, talagang nakakapasok na po ba ang droga talaga sa mga eskwelahan po natin. So, ayun po, kaya po ginagawa itong random drug testing na ito. Okay? So, yun lang po. Maraming salamat po. Sana po, marami po kayong natutunan ngayong araw na to. And, hopefully po, ma-establish nyo na ang inyong barkada kontra droga sa mga schools nyo. Okay? Thank you very much po. All right, thank you so much, sir, for that comprehensive explanation of how the school should implement Barkada kontra droga and as well as yung mga DepEd natin, mga partners. Okay, so thank you so much. And I think our audience have questions. Kindly type in na lang, no? May mga Maraming questions salamat tayo. po sa ating resources speaker ngayong umaga. Thank you, Nurse Jeremy, sa inyo pong napakahusay Yes. na discussions po ng ating, para po sa ating mga mag-aaral at sa buong komunidad ng Barangay Sinalhan. Maraming salamat. Maraming salamat din. Ayan, Yes, mukhang so nawala na po si Sir super dami, no, Francis. sir. Dito. Medyo laghang na po siya. Sige po, Talagang ba? Sir Nel. Ayun, so ano ba, may questions ba tayo dyan, Sir Nel, ng ating audience? Do we have questions from our live audience? Para kay Sir Jeremy, no, talagang napaka-comprehensive na explanation. So Nurse Jeremy, meron lang po akong maikling katanungan po para po sa ating mga mag-aaral din po on behalf of our students. Bukod po kasi sa alam naman po natin na sobrang laganap po talaga ngayon ang ating ito pong malaking problema po, no? Isa ito sa pinakamalaking problema po na nararanasan ngayon ng ating bansa, itong pagkalat ng ating pinagbabawal na gamot at marami po sa ating mga kabataan ngayon ang unti-unting nalululong. Ngayon po ang tanong po ng ilan po sa mga mag-aaral po namin, paano po kaya lalo po itong masusolusyonan yung ganitong uri ng problema po sa ating bayan actually? Siguro sir, ang talagang education po. Malaki ang role ng education para po hindi na ma-expose ang ating kabataan sa droga. Kung alam po nila yung mangyayari sa kanila at magiging epekto nito sa kanilang buhay, malaki po siguro ang impact nun para umiwas na sila dito. Siyempre, kailangan din natin silang turuan ng mga bagay. Example is the life skills nga po, kung paano tumanggi sa mga tukso na dumarating po sa kanila. Yes, that's good na talaga. Mga mag-aaral, no? Mga batang Sinalhan, sana marami kayong nakuha at napulot na mga aral dito sa mga dinidiscuss ngayon ni Nurse Jeremy. No? Napakalaking tulong po nito
para sa inyo, para sa mga kabataan ng Barangay Sinalhan. And Yan. besides, no, Sir Jeff, life Okay, Sir Nel, skills. alam ko po na Ayan. meron po tayong inihanda para kay Nurse Jeremy. Ayan. Gagawad po natin sa oras na ito, sa umagang ito, ang sertipiko ng pagkilala sa ating resource speaker ngayong umaga. Yan. Maraming salamat, Nurse Jeremy, po sa inyong napakalawak. Minulat po ninyo ang kamalayan ng aming mga mag-aaral at ang kabataan po ng Barangay Sinalhan. Maraming Welcome. salamat po, Nurse Jeremy. Ayan, siguro po, Nurse Jem, medyo siguro naghahang lang po si Sir Nel. Magkaroon po muna tayo ng Yes, sir. question and answer po siguro para po sa ating mga mag-aaral. Okay po. Sa ating pong mga estudyante, mga kabataan ng Barangay Sinalhan, ito po, may question number 1 na po. Kung may random drug testing sa school at may nag-positive na bata, ano po ang ginagawa sa bata at ano po ang dapat gawin upang matulungan siya? Yan, napakaganda ng katanungan mula po sa isa sa ating mga mag-aaral. Okay. So, kapag po may nag-positive naman sa school na estudyante, hindi naman po natin to basta-basta kumbaga hindi naman po natin siya basta-basta ina-approach na, "Oy, positive ka, suspended ka na." Hindi po ganoon ang random drug testing. Ang gagawin lang po is may due process naman po ito. Iko-confirm po muna kung talagang kung gaano na po ang ng bata, gaano na ang dependent yung bata sa droga. Then, syempre hindi naman po siya papangalanan agad. I-counsel po ito and hindi po pwedeng maging grounds ang random drug testing para po ma-expel siya. Okay po? So may due process po ito. Kaya ang po dito is alamin po muna natin kung gaano na po siya ka dependent sa drugs or gaano na po niya inabuso ang droga. Kasi po baka pa natin siya, may liligtas pa po natin siya sa pagkalulong. Ano po? So, and syempre malaki po yung role ng school and ng community niya para mailayo pa po natin siya sa droga. Maraming salamat po, Sir Jeff. May dagdag ko rin po, syempre lagi po nating pinangangalagaan ang pagkakakilanlan ng ating mga mag-aaral. Kaya dyan po pumapasok yung Data Privacy Act of 2012. Yes po, sir. Ito ba yan? Sir Francie, meron po ba tayo ng mga karagdagang katanungan? Nawala ba ako, Sir Jeff? Hindi, okay na. Nandito na ako. Okay, so ayun na, sir, ano ko lang kanina, no, kasi yata ako, nawala ako sa live. So ayun nga, katulad ng sabi ni Sir. Sa live. Ano po, may pagkakataon po talaga na ang ating internet ay kung kailan po tayo naka-live, saka po siya sumusumpo. May pagkakataon din po na ganun din sa akin. No? Oo nga, no. So ayun po sa ating pong mga viewers, sa ating mga mag-aaral, magulang, mga guro, no, at ang buong komunidad ng Barangay Sinalhan, ganito po talaga pag tayo po ay naka-live, hindi po natin maiiwasan yan. Mga ganito uri ng problema. Yes. Nurse Jem, meron pa po ba kayong mga ikaragdagang paalala po sa atin pong mga mag-aaral? Lalo po ngayon na tayo po ay nasa panahon ng pandemic. No, tungkol po dito sa ating programang ito. May talaga, technical problems tayo, Sir Jeff, no? Hindi yata narinig ni Sir Jeremy. May question po, sir? Ayun, meron po tayong question from Miss Pia. Ma'am Pia. Narinig niyo po ba ako, sir? Yes po, rinig po. Ayan po. Medyo mahina po talaga ang internet natin po. Okay. Ano po? Hi, sir. Si Sir Nian po kasi ang ating host for this morning rather, no?
So hindi ko po alam kung connection niya o connection ko po ang may problema. Pero Sir Frenzy, baka meron po tayong nababasang mga katanungan dyan. Ayun sir, we have here Ma'am Pia to ask some questions kay Sir Jeremy. Ma'am Pia. Yes, sir. Naririnig niyo po ako? Yes po, Yes ma'am. po. Okay. Sir Jeremy, good morning po. Opo. Morning So, po. this is Miss Pia. Sorry, wala akong ilaw. Teka, mag-stop lang ako ng mic. Cam. So, sir, itatanong ko lang po yung concerns in cases po na since kaka-launch lang po nung Barkada Droga, if in cases na na-experience siya ng school or may encounters like that, meron po bang different protocol or standardized protocol aside po dun sa ating ginagawa sa school, sir? Ano po ba to, ma'am? In case po na merong nakuhang sa isang bata? Opo. Example, Okay. hypothetical question po. Halimbawa po ay nauli siya sa or meron sa school or Meron may po, ganun ma'am. Meron po cases. namang process ito. Syempre po, siguro iano ko na lang din po. Ano po ito kumbaga protocol po ito ng PNP. Okay? Na once na meron pong nakuhang droga sa isang estudyante, kailangan po ay ilayo po muna natin siya sa isang lugar. Kumbaga, isang lugar na wala pong makakakita kasi kailangan pa rin po natin pangalagaan ng kanyang privacy. Okay? And as per dun sa protocol po ng PNP, sila po ang tatawagin po natin. Okay? Pwede po tayong magpatulong naman sa barangay, pero syempre, ang police pa rin po ang agency na hahawak po dito. Sa protocol po nila na yon, dapat po hindi po sila naka-uniforme ng pang-police, wala po silang dalang baril. Okay? So kumbaga civilian lang po, hindi po talaga, kumbaga hindi mahahalata na dadalhin nila sa kustodiya nila ang isang estudyante na may nakuha po na droga or kung ano man. O ganun po. Dapat po very discreet po ang kanilang pagpasok at paglabas sa school. Okay? So yun po, ma'am. Okay po. Thank you po, sir. Alright, thank you so much, Ma'am Pia. So meron pa po ba tayong mga questions dyan, Sir Nel? I think meron tayo from SSG, no? May mga questions yata yung SSG natin. Meron po tayo, sir, question. May question po tayo from our SSG President. Sige po, sir. Apo. Bali, ang sabi po niya is, in today's pandemic, paano namin mababahagian ng aral ang bawat mag-aaral ng Sinalhan about sa hindi kaaya-ayang epekto ng droga sa buhay? If online po yung class, and alam naman nating lahat na kahit mag-share po kami na sa social media, is yung iba po is hindi interesado kasi naisip nila hindi naman daw po sila binabantayan, wala naman po nagbabantay sa kanilang teachers or any guardian. Ang pinaka-conclusion po ng kanyang tanong is, ano po yung easiest and fastest way po para kahit nasa bahay po sila is aware po sila sa kanilang dito po sa ating programa? Okay. So magandang question yan. Sir, diyan po natin masusubok ang wittiness kumbaga ng mga estudyante natin. Kung paano po sila magpo-formulate ng mga activities na kayang ma-reach ang mga kapwa nila estudyante kahit online lang po or sabihin natin within the community. Okay? So, maraming factors naman po tayong pwedeng isama dyan. Nandyan po ang barangay, andyan po ang family po nila, ang mga friends na mas madali nilang nakokontak. So, yun po yung pwede nating mga approach na pwedeng gawin. Okay? Kasi, hindi naman po talaga natin sila pwedeng puntahan basta-basta eh. So, through this media, or sa ating means ng communication ngayon, step up natin yung ating kung activities, kung paano natin sila mas ma-reach ng mabuti. So maraming pwedeng gawin.
pero syempre, iaakma mo yung gagawin mo sa sitwasyon na kung nasaan ka, sir. Ito po, sir. Alright. Salamat po, nurse. Thank you so much, and I hope that satisfies you. Okay, yung mga questions natin, no, talagang they aligned it sa new normal na tinatawag nga natin. It's really difficult talaga to implement programs and to develop programs, no? Kasi alam naman natin that this pandemic really affected a lot of aspects, no, lalo na sa education. Kaya katulad ng sabi ni Sir Jeremy, we have to be creative, and katulad na lang din nung nabanggit niya kanina, life skills are very important today, kasi if we do not have life skills, how can we survive, di ba? Tama yun. And education, so thank you so much for mentioning that, sir. Education is really the key, okay? Education is the most powerful weapon which we can use to change the world, no? Okay? Change should start with us. Tayo magsisimula nun. Kaya dun sa mga na-discuss ni Sir, I hope that everybody will be instilling that. I hope that everybody will be remembering those lessons or insights na naibigay ni Sir Jeremy. And with that, Sir Nel, I am giving you the floor to award your certificate to our guest speaker for today. Okay, Sir Nel, can you read the citation na lang? Nakamute ka po. Sir Nel. Okay po. Yes po. Ito po. Ilag po ako ng konti. Okay po. Presented this certificate of appreciation to Jeremy Christian and Innovero in grateful recognition as a resource speaker during the launch of the National Drug Education Program or Barkada Kontra Droga in Sinalhan Integrated High School Chapter with the theme Better Knowledge for Better Care. Given this 22nd day of March 2021, will be signed by yours truly, BKD Coordinator Joniel S. Servito, and our dear Principal Maria Cristina C. Pegolio. Thank you so much, sir, for your... Thank you po. Anytime po, basta may gusto kayong activity, pwede nyo po siyang i-consult din sa akin muna bago nyo po para po alam natin kung maganda po itong activity na to or magiging effective po itong activity na plano nyo. Okay po. Thank you so Thank much. you so Thank you so much po. Thank you so much, nurse. Thank you so much. Sir Jeffrey, no? Ano ba yung mga natutunan mo for today's webinar? Meron ka bang mga insights dyan? Actually, Sir Frenzy, ang malaki, ang tumatak po talaga sa akin ngayong umaga ay yung sinabi po ni Nurse Jem na maswerte po tayo. Hindi masasabing maswerte, pero mapalad po, blessed ang ating city, no, ang ating lungsod dahil meron po tayong sariling rehabilitation center. So talagang gumawa na po ng paraan, ng pinakamabisang paraan ng ating city government para po tulungan ang mga kabataan, ang ating mga kababayan na nalululong sa ganitong uri ng sitwasyon, no? Kaya sana po matigil na po yung ganitong uri ng problema sa ating lungsod. Yes, no, to wrap this up as well, no, Sir Jeffrey, super supportive naman talaga ang city government.
And knowing for a fact that marami talagang taong gumagamit pa ngayon sa city natin, pero they are not stopping. Okay, talagang hinahalugog nila bawat sulok ng ating syudad para lamang mapuksa, no? And katulad nga din ng sinasabi natin, yung mga bata na nagiging part ng gantong mga sistema, you should stop it kasi kailangan abutin natin yung mga pangarap natin sa buhay. Okay? We have to chase our dreams and turn it into reality. Okay? Huwag natin sirain yung buhay natin sa hindi magandang bagay, katulad ng nga lang ng paggamit ng droga. So ayan, Sir Jeffrey, and of course pala, no, we have an event on Wednesday. I would like to invite everybody to attend once again an event on Wednesday entitled Teen Dating and Healthy Relationships in the Digital Age. So, yung link nito ay isasend na lang sa inyo ng mga advisors, no? And we are inviting parents, students, and other individuals to attend para naman po maging aware tayo dito sa topic na ito. Napakaganda ng topic, Sir Jeff, no? Teen dating and healthy relationship in the digital age. Puro digital age na yung mga topics natin for this new normal. So ayun na, we are inviting once again everybody to attend and be participative. If you have questions regarding the topic, kindly type in lang dun sa comment section. We would like you to be included, to be involved with this kind of webinars. Kasi we are very lucky, we are very fortunate na ang mga school ay nagkakaroon ng ganitong mga programs. Okay? Yes. So, inaalayahan po namin muli kayo, mga batang Sinalhan na makilahok, no, at sumali po sa ating programa on Wednesday. Yan. At syempre, Sir Frenzy, hindi na natin patatagalin. Meron po tayong ipipresent. Sir Nel, take it away. Oh, so this presentation will be aired na lang daw po sa ating Facebook page, Sir Jeff, no? So, abangan po natin ang ginawa ng ating mga SSG officers together with our Barkada Kontra Droga coordinators regarding this campaign. So, i-air natin siya and probably tomorrow or later po. So, hintayin na lang natin yung air. Ito na pala. Ayan na pala. Okay, while waiting for the video, Sir Jeff, now we know naman na today, o ngayong Monday, start na ng third quarter. Tama po ba, Sir Jeff? No, talagang, Yes, yan. Start na ng third quarter. Yes. Yes, we would like to remind everyone on Friday. Yan, will be our Ano meron sa Friday? Report Card card showing sa ating mga Okay. parents. Yan. So, Ito na ang ano. at dahil tayo po ay nasa GCQ, under po tayo ng GCQ, isa po ang Laguna sa under po sa GCQ. Ang isa po sa mga platforms na gagamitin po ng teachers sa card showing po is through PM or private messenger po ipadadala ang inyo pong report cards ng inyong mga anak. Yan. Opo, tama yun, Sir Jeffrey. And ito na yung fruit of their labors. Okay? During this pandemic, they were challenged by the different learning modalities. Pero makikita natin yung mga pinaghirapan nyo and the best gift that you can give to your parents. So, and I hope that everybody will be participating on the conduct of the card showing. No? Para at least po, you know how you progressed from the first quarter and the second quarter. Ang senior high school kasi, di ba sir, ay per semester, unlike junior high school na hanggang fourth quarter. So, congratulations for
surviving, no, the first 2 quarters and 2 more. Okay, may dalawa pa tayong quarters and konti na lang. We'll And be syempre, able. Sir Francie, dagdag ko rin lang po na makapag-bat-in na. Gusto rin po namin batiin ang atin pong mga magulang. Saludo po kami sa mga magulang po na katuwang po ng mga guro, ng mga teachers po ng Yes. Sinalhan Integrated High School sa buong paaralan po ng ating division dahil kayo po ang aming nakatuwang po sa pagtuturo sa ating mga bata. Ayan. Pero kami pong mga guro ay nananatili pong nakaantabay po at hanggang umalalay po sa atin pong mga anak. Maraming salamat po sa ating mga parents. Alright. So thank you so much po. Ayun nga, katulad ni Sir Jeffrey. Without you, no, hindi rin po magiging successful ang school year na to. Talaga nga naman, thank you for giving your learners, I mean your children, guidance and motivation na kailangan nila for this new normal. No? So congratulations po, a big hand for you everyone. And I think Sir Jeffrey, there is really a technical difficulty in playing our presentation and it will be aired na lang daw sa ating Facebook page. So with that, Sir Jeffrey, tawagin na po natin to give us a closing remarks. May we call on once again Miss Pia Esguera, our guidance counselor. Yes, naririnig niyo po ako, sir? Okay na po. Yan, ayan. So medyo wala akong ilaw. So medyo madilim po. So tanggalin ko na lang yung aking camera if it's okay. So there. So this is Miss Tia again and I would like to thank po Sir Jeremy for that very informative talk. At maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng programang ito na nakapag-launch tayo ng Barkada Kontra Droga na program at ito'y pasimula pa lamang. So inaasahan po namin na lahat ng mga taga-Sinalhan ay makikiisa para sa ikagaganda at progreso ng programa po ito. So maraming salamat po sa lahat. And also, bago po magtapos ang session na ito, ipapaalala ko lamang po sa ating mga kabataan, kagaya nga ng nabanggit ni Sir Ferdy kanina sa paunang salita na kailangan ay iwasan natin ang mga temporary solutions lang. So, para makalaban tayo sa droga, kailangan tayo ay may sapat na edukasyon at of course, gumawa tayo ng mga habits na malinis or healthy kasi alam naman natin po na ang habit ay meron tayong 4 stages niyan. Pwede tayong makaka-receive tayo ng a habit or practices and then ma-experience natin ang cravings or ang tuluyang paggawa nito. Ang pangatlong stage ay magre-respond tayo sa craving na iyon. At ang pang-apat ay makaka-receive tayo ng reward. So, kung gagawin po natin ang ating habit na healthy, mas mainam po para sa ating mga sarili, kumbaga ay pangkalusugan at pangkaluluwa po. So, ayun lamang po. Muli, ako po ay nagpapasalamat in behalf of Sinalhan Integrated High School para po sa lahat ng bumubuo at nag-organisa ng programa. Magandang araw po. Alright, thank you so much, Ma'am Tia, for that closing remarks. So, Sir Jeffrey, I think talagang we have learned so much from this webinar and I would like to congratulate our Barkada Kontra Droga Coordinator, Sir Nel, for this program. Napaka-husay po. And of course, yung i-air natin, you have to wait for that, yung i-air nilang campaign ng ating school for this program Barkada Kontra Droga. Hintayin po natin yan sa ating FB page. And meron ka ba bang gustong pasalamatan, Sir Jeffrey, before we end this program? So yun lamang po, maraming salamat po sa atin po mga students, mga batang Sinalhan, sa mga kabataan po ng Barangay Sinalhan, sa lahat po ng ating mga teachers, yan, sa ating pong school head, maraming salamat po sa ating suporta po na binibigay niyo po palagi sa atin pong paaralan. At syempre, I would like to congratulate Sir Nel, Sir Vito, ang ating PKD Brigada, PKD Coordinator, rather, no? Sa kanya pong isang napakahusay na programa pong ito. Congratulations, Sir Nel! Yes, and more to come, no, sir. Ayan. More to go, Sir Nel. So marami pa tayong pagsasamahan and programs to be implemented sa school. And ayun na. So congratulations. And this has been your host for today. I am Sir Prensi Bisinon together with... I am Sir Jeff Lozada.
And I And am Sir Nel, Sir Vito po. saying goodbye and God bless us all. Thank you so much, everyone. Bye everyone!